everyone, good morning. I'm MJ. Welcome to Active Life Physical Therapy Quezon Avenue branch. Now we're going to perform spinal manipulation on our patient and thoracic spine. Okay? So, press R, hawak maigi. Baluktot ko. Extend lang. Relax lang siya. Kabilang side. Relax. Okay, what's up riders? What's up mga Yayaps followers? Followers natin yan. So, galing ako ng Active Life Quezon Avenue. So, nagpapa-chiropractic ako dahil sa scoliosis ko. And medyo napasugod ako doon kasi nung last week, Wednesday, masama yung pakiramdam, high blood, taas ng blood pressure dahil sa pain na nararamdaman ko dito sa back ng leg ko. So, akala ko ano na eh, ma-stroke na ako. Eh, kasi namanid na itong buong mukha ko, tapos itong ganito, manhid na. Yan, ganyan manhid. So, sinusubukan ko sampal-sampalin itong mukha ko nung madaling araw na yun. Wala akong nararamdaman. Tapos dito, medyo may nararamdaman ako dito nun. Tapos kumuha ko ng kutsilyo, tinusok ko itong daliri ko. Ito, naramdaman ko yung mga pain dito. Pero dito wala talaga kasi manhid. Kaya, pa-check up sa doktor. Then, so sa x-ray, may nakitang spondylosis. Kaya yun, dinala ko na rito sa Active Life. May nakikita ko kasi yung mga lumalabas kasi yung ads nila doon sa Facebook ko, kaya nag-try ako. Then, pangatlong session ko ngayon, medyo gumanda yung pakiramdam ko. Dati hirap ako huminga, medyo nahihirapan na huminga. Siguro dahil sa pressure nung spine ko tsaka yung ribs. Pero ngayon medyo okay na. Hindi lalo na sa gabi kasi nahihirapan ako. Hindi naman hirap, medyo konti lang. Pero ngayon maluwag na yung paghinga ko. Ito yung pinaka ito for siguro since last week medyo manhid to eh. Pero ngayon nung ginawa ni MJ ng therapist, tinano niya to, parang kinrack niya yung kinrack ko nga, yung chiro. So yun, meron pa pala nilagyan niya ng yung pang massage na then yun, medyo wala na nung last time kasi kaya hanggang kanina nung umaga before ako pumunta dyan, mainit na itong pakiramdam dito itong sa tenga na to, mainit siya. Pero ngayon okay na, hindi ko nararamdaman yung ganun init na mainit na mahapdi, ganun yung pakiramdam. Pero ngayon okay na. So may 20 sessions siyang kinuha ko sa kanila. Pang 3 sessions ko pa lang. Usually naka-brace ako. Sabi nga ni MJ, huwag ko muna raw suotin yung brace ko para magkaroon ng muscle memory itong mga muscles ko dito. So para dun sa therapy, kasi kung suotin ko yung brace, baka hindi mag-effect na 100 ng fully effect yung pagka-therapy ko. Kaya yun, ayun nga. So dati before kasi
before ako magpa-Chiro, hindi ko kaya yung lumabas, maglakad, nasa labas ako hindi ko suot yung brace ko. So naging part na ng buhay ko yung brace ko eh. So makikita niyo yung mga pictures ko, balikan niyo yung mga pictures ko, makikita niyo doon. Naka-brace ako lagi. And ngayon wala akong brace. Hindi ganun kabilis ma-stress yung mapagod yung katawan ko. Pag wala akong brace dati, mabilis ako mapagod. Pero ngayon medyo improving. Hindi ganun kabilis yung stress ko, mapagod. So let's see, may 17 sessions pa tayo. May pangatlo pa lang, feeling better na. So medyo effective, pero para sa may mga scoliosis. So may x-ray naman yan, i-x-ray niya. And yung in-explain sa akin ni MJ, magaling yun. Kaya nag-push ako na mag-sign up dun sa therapy. Kasi yung explanation niya, saktong-sakto lahat ng mga sinasabi niya dun sa nararamdaman ko at yung mga mangyayari pa. Yun. So ipopost ko lahat ng mga improvement dito. So don't forget to subscribe dito sa channel ko. So kung isa ka sa katulad ko na may scoliosis, subscribe ka sa channel ko. Then mga therapy na gagawin ko, ipopost din natin dito. So more on therapy naman tayo. Tsaka muna tayo mag-post against dun sa mga original intake. Dito muna tayo sa scoliosis. So thank you for watching. Don't forget to subscribe. Comment kayo kung may questions kayo. Comment kayo dito, baka masagot ko din. Kasi so yung mga knowledge niya pwede ko i-share din sa inyo. Pero so syempre yung pag-therapy, hindi kasi tayo pare-parehas ng degrees. Kung may scoliosis ka, may scoliosis ako, hindi tayo pare-parehas ng kalagayan. So yung sa akin kasi thoracic tsaka lumbar, pero yung thoracic ko medyo makapal na tong hump ko dito sa likod. Hindi ko alam kung paano sa inyo. So mas maganda magpa-x-ray kayo. Once na pa-x-ray kayo, pakita nyo dun kung sino man therapist yung pinagkakatiwalaan niyo. Or pwede ko i-recommend ko si Active Life kasi nga maganda yung maganda para sa akin. This not a paid, hindi to paid hindi to paid vlog, hindi to bayad ni Active Life. Sinashare ko lang yung improvement ko. Kahit anong yung mic. Naka-brace ba ako ngayon, mic? For 3 days din na tayo naka-brace. Dati lagi ako naka-brace. Dalawa yung brace ko, yung full body tsaka yung dito lang sa belt. Pero ngayon okay. Hopefully. Thank you. Bye bye.